Ano pa hinihintay natin, my love? Basahin na natin ang biyahe na isinend sa atin ng ating kabisyo sa ating Facebook page, DJ Lala Bandera. So, eto po ang biyahe na isang lalaking papangalanan nating Brando. Eto na po ang biyahe ni Brando. Dear DJ Lala, gusto ko lang po sanang humingi ng payo. Meron po akong naging live-in partner for 6 years. Pero ngayon po, nagkahiwalay na po kami. Nung 3 months pa lang po kami, nag-cheat po ako. Pero hindi na po yun naulit. Hanggang 6 years kasi po, nagsisi na po talaga ako. Kaya simula po nun, ginawa ko na po lahat para makabawi sa kanya. Ginawa ko po siyang prinsesa. Pero simula po nung nagkamali ako, paulit-ulit na po niya akong niloloko. Nakasampung lalaki na siya habang kami. Tinanggap ko po lahat yon. Dahil ang dahilan ko po, ako yung naunang nagkamali. At umaasa po akong magbabago siya. Pero hindi na po nangyari yon. One time pa nga po umuwi siya galing work ng lasing na lasing. 5 years na po kami noon, nung time na yon. At napansin ko po na pilipit po yung bra niya. Hindi naman po ako mangmang para hindi magets yung mga ganong bagay. Grabe ka naman, judger ka. Para kung nasuot na talagang pilipit yung bra niya, judger ka. Judger ka. Pero tinanggap ko pa rin po siya ng buong buo dahil ang pinanghahawakan ko po ay yung pagkakamali ko at patuloy pa rin po akong umaasang magbabago siya. Pero talagang hindi na po nangyari yon, DJ Lala. Hindi lang po sa salita, pinagsilbihan ko po siya. Pinagtitimpla ko po siya ng kape bago maligo. Susuotan ko po siya ng medyas at sapatos. Wow, baldado! At hihahatid ko po siya pagpasok, pagkagaling ko po ng trabaho. Tapos naglalaba po ako pagka-uwi ko. Ako lahat ng hindi ko po ginagawa dati, ginawa ko po para patunayan na nagbago na ako. Pero ang naging ending, iniwan niya po ako. 3 months na po kaming hiwalay pero hanggang ngayon, mahal ko pa rin siya. Ano po bang dapat kong gawin? Ipaglalaban ko pa po ba siya? O hahayaan ko na lang ang lahat? Salamat po ng marami. Itago nyo na lang po ko sa pangalang Red. Wala na, tinago kita sa pangalang Brando. Yung gusto mo ng medyo some kind na social na na screen name, pero yung Red yung naisip mo, pero ang binigay ko sa'yo Brando. Well, anyway, Brando. Kasi pag mga ganun, may mga request kayong ayusin yung mga pangalan nyo, itago yung pangalan nyo. Lagay nyo kasi sa simula. Huwag nyo nalalagay sa huli. Gusto niya pala ng Red. Binigay ko sa kanya Brando. Totoo. At least tinago ko yung pangalan mo, di ba? Well, anyway, my love, ganito, no? Kidding aside, let's go straight to the point. This will be my honest answer, mahal ko ha. I'll be straightforward. The answer is no. Hayaan mo na siya. Huwag mo na siyang habulin pa. Nagigets ko you feel sorry for what you did and obviously for the past 6 years, you've learned from it. Pero that doesn't mean you have to sacrifice your own happiness and sabihin na natin, kailangan mong pagbayaran yung kasalanan na yun for the rest or for the rest ng duration ng relationship ninyo and more so. O diba? Kumbaga, ginawa mo na eh. For 6 years, you've tried your best to move past what you did. You asked for forgiveness. You asked for a second chance. She gave you the second chance. She told you na, yes, sige, I forgive you. Let's give it another try. So that was her choice, to give you a chance. There was a time sa relationship ninyo nung nagkamali ka na she had a choice not to give you another chance. She had a choice na hindi ka bigyan ulit ng pagkakataon na bumalik sa buhay niya because it hurts. Nagkaroon siya ng ganung pagkakataon. Pero hindi niya pinili yung pagkakataong yun. Sinabi niya sa'yo, sige, try pa natin. So you made up for what you did. Naniniwala kasi ako sa redemption, my love.
Naiintindihan ko naman na once a trust is broken, it's hard for you to get it back. But you can earn it again. 'Di ba? You can earn the trust again. Everybody deserves a second chance as long as yung other party is willing to give a second chance. And unfortunately, or fortunately for you, she did. She gave you another chance. You earned the trust. You earned the respect. You gave her everything else that you have in you just to prove to her na mahal mo siya. So, yung mga ginawa niyang yun, it's not really because of what you did. It's because she chose to be that way. Pinili niyang mag-cheat sa'yo multiple times. And even if gawin niya pang 20 yun, it's not gonna be even. Diba? Hindi na nun mababalik yung hurt, hindi na nun mababalik kung ano man yung naramdaman niya. She should have known sa first time na nag-cheat siya sa'yo na it doesn't feel good. It doesn't feel even. It doesn't feel na nakaganti siya for what you did. She should have known na hindi niya maibabalik at maipapantay yung naramdaman niya sa ipinararamdam niya sa'yo. Pero hindi. Inulit-ulit niya. She became comfortable with it because you let her to. Diba? Kasi hinayaan mo siya eh. Tinolerate mo na yung action niya just because yun nga. Sabi mo, mahal mo. Sabi mo, nagsisisi ka. Sabi mo, you are in regret. Well, my love, right now, tapos na yung relationship ninyo. She already said no. She already said, I'm done. And frankly speaking, my love, though I do not applaud na nag-cheat ka, feeling ko kawalan niya. Kasi you tried. Stop beating yourself up. Trinay mo eh. Sumubok ka eh. Pinagsilbihan mo naman. Minahal mo naman. Pinakita mo naman na capable ka of change. Hindi naman lahat ng tao perfect sa first try eh. Sometimes we need to try again to show them that we are capable of changing. That we are capable of making ourselves the better version of ourselves yesterday. All we need is a chance. Pinakita mo yun sa kanya. Unfortunately, it will never be enough for her. So let her go. Let her be. If she can never forgive you for what you did, then let her realize na doing the same thing will not make her any better and will not make her feel any better nung sinaktan mo siya. Naintindihan mo ko, my love? Huwag mo siyang bigyan ng kutsilyo para saksakin ka. Huwag mo siyang bigyan ng lubid para itali dyan sa leeg mo. Palayain mo na siya kung ayaw niya. Kasi yung namamagitan sa inyong lubid na nagko-connect sa inyong dalawa is not lubid anymore. It's a barbed wire. Alam mo yon, yung tinatali sa taas ng tawag dito, pader, sa labas ng gate, yung barbed wire, yung alambre na may patusok-tusok, yun. Yun na yung namamagitan sa inyo, yun na yung pinanghahawakan nyo both, and you'll just end up hurting each other even more so if ipupush nyo pa yung relationship na to na matagal nang tapos. Intindihan mo ko, love? Brando, just learn from your mistakes, and the next time siguro you enter a relationship, don't ruin it. Nang hindi mo pa na i-build yung foundation ng relationship ninyo, nang hindi nyo pa lubusang nakikilala yung isa't isa, nang hindi nyo pa lubusang nagigauge kung ano yung threshold ng pain ng isa't isa. You realize what you did was wrong. You've paid for your mistakes the hard way. So it's time for you not only to let her go, but to set yourself free sa pagkakamali mong yon. Yes, nagkamali ka. Naintindihan ko yun. You feel bad about it, gets ko din yun. Pero don't blame yourself for whatever it is na nangyari sa relationship ninyo. Kasi in that relationship, it takes two to tango. Umabot kayo ng 6 years. She could have said no sa first 3, 4, 5 years, pero pinaabot niya ng 6. Naglaro na lang siya for the succeeding years. And now, she had her fun.
So it's time for you to set yourself free. Just learn from this and move on. Stop going after her. Kasi she will never learn. Kung natuto ka mula dun sa pagkakamali mo, then hayaan mo siyang matuto ngayon. Nagkakamali na siya, my love eh. Hayaan mo siyang tumayo sa sarili niyang paa at hayaan mong ma-realize niya yung pagkakamali niya so she can grow the same way you did. Intindihan mo ko? Love, tama na. The first time was your fault. Itong nangyari sa inyo is no longer yours alone. It was her choice. Not because of what you did. But because that's who she is. Huwag ka nang bumalik. Palayain mo na yung sarili mo, my love. You deserve to be happy as well. And being alone will never mean you are lonely. It just mean na for now, you are free. Malaya ka na. Well, I hope, Brando, I was able to help you sa problema mo and I hope I was able to give you clarity and sana siguro kung nakinig ka or makikinig ka or susundin mo yung sinabi ko, sana nauntog kita, naalog kitang mabuti. Para magising ka sa katotohanan, okay? At para doon kay ate girl, have your fun. Go ahead, mangolekta ka ng mangolekta. Kung gusto mo, maghanap ka ng marami kung gusto mo, pero I am telling you, that will never make you any prettier. That will never make you any, sabihin na natin, worthier of what true love is. What true love means. And I just hope na sa putol mo ng relationship mo kay Brando, putulin mo na rin tong habit mo of cheating. Kasi masyadong maikli yung buhay, my love. Kamukat-mukat mo, dumaan na pala talaga dapat yung para sa'yo. Pero dahil wala kang ginawa kundi maghanap ng ibang lalaki every single time na nabubore ka na, lilipasan ka na lang niya. Hahanap na lang siya ng iba. At sabi ni Boy Pindot sa'yo, ang pinakamalupit na payo niya sa'yo, sana next time daw hindi na daw pilipit yung bra mo. Para hindi ka hinuhusgahang may iba.